honey ka ba na ako? Ako? Oo, honey. No? Bilog-bilog lang nila. Oo, tapos ganyan-ganyan lang bilis. Ulit-ulit. No? Pero andun yung buo. No? Hindi ako. Pagkatawas na. Galing. Tapos pagkatapos ng honey, may red pa. Ako din. Kaya lang ang pangit lang kasi sa ganun, no? Kailangan mo talagang i-wait hanggang sa mahaba siya. Hindi mo siya ma-maintain na malinis ba? Have you tried yung Brazilian wax? Hindi ko sakit. Sakit pa. Hindi pa. Gusto mo try? Ayoko! Parang ang sakit! Ang galing na galing na galing. Dito kayo? So, yan naman. Dito lang. This is not sponsored, ha? Oh, sponsored na Sponsor ka friends. Kuya friends is sponsored na nagtatang sa... Yeah. Huwag baka masakit si ate. Hindi yan masakit. Ay, pa, ang sarap. Wow! Akala ko Ganina, maputi ba't yan? Change your heart. Bakit yung bigla? Meron na tiri. mas masarap pag dahyan. Ayaw, hirap kasi. Biglain mo. Hi guys! Ito yung sinasabi natin, D.I.Y. So sila lang, bili sila sa may Watson. Tapos, timing na timing. Uma na ko yung tingnan kasal. Kaya mas makita ako, hiwag ng ilok, best. So this is the brand. May stick to.
kutsara na lang sa yung wet ng kutsara. Ay, Bang, bang. tapos ito, initin nyo na lang